Isang mapagpalang umaga ho mga kabalen at welcome sa ating programang CLTV 36 News Stream. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. At kayo po ay nakatutok dito sa CLTV 36 News Stream, mga kabalen. Ngayon po ay araw ho ng Martes, April 22, 2025. At ito hong inyong nakikita sa mga oras na ito ay live ho na sitwasyon dyan sa Vatican, partikular na sa may St. Peter's Square. Ngayon hong araw ho ng Martes sa local time at Martes din doon, 6 hours na late. At ito ho mga kabalen, sitwasyon nga dyan ho sa may Vatican at yan ho ay live via Vatican Media. Maya-maya mga kabalen, ako ho'y magbibigay ng update kaugnay ho nitong itong binabantayan nating balita kaugnay ng pagpanaw ng Santo Papa at ganyan na rin ho itong isinasagawang pagpupugay at mamaya ay state funeral para naman ho sa national artist na si Nora Aunor. Mamaya din ho ito mga kabalen, mamayang 12 noon ay idaraos yan. At kaya naman ho ay medyo malungkot itong ating ginagawang pagbabalita ngayon dahil malalaking usapin ho mga prominenteng tao at mga leader ho ng simbahan at syempre ito namang isa ay national artist po na si Nora Aunor ay ika nga itong binabantayan nating mga pangyayari dito ho sa buong mundo na alam naman ho natin mga kabalen ito ay may impact din sa atin at bumuos na rin ho itong mga pakikiramay ng iba't ibang leader, gayon na rin ho ng iba't ibang personahe sa mga miyembro ho ng Simbahang Katolika kaugnay nga ho nitong pagpanaw ng Santo Papa. Kabalen, bago ho ang detalye ng mga balitang yan, silipin muna ho natin ang mga malalaking balita at syempre itong mga mahalagang impormasyon dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon. At simulan muna ho natin sa sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Ngayon hong araw ng Martes, April 22, alas 10:18 ho ng umaga. Yes mga kabalen, paki-share itong ating streaming. Maya-maya ipapakita rin natin itong ongoing tribute para ho kay superstar Nora Aunor. Pero for the meantime, ito ho, NLEX traffic situation muna ho tayo. Dito ho sa may area kabalen ng Balintawak muna. Ito, tanggalin lang natin yung ating banner. Ayan. Sa may area ho ng Balintawak, wala namang masyadong pila dyan ho sa Toll Plaza going north. Sa southbound naman, fast-moving, maluwag ho ang area na yan. Samantala, dito ho tayo sa gawing gitna, sa itaas, dyan ho sa bahagi ng Mapulang Lupa, Valenzuela. Ayan, mga kabalen, kita naman ho natin, may pagbabagal ng daloy ng mga sasakyan dyan ho sa lugar na yan, particular itong northbound lane din. And we go to Mindanao Toll Plaza. Ito ho yung rightmost sa first row, o yung top section itong ating screen. Mindanao Toll Plaza, mga kabalen, may build up na dyan ho sa approach ng toll gate para ho sa mga palabas ng NLEX going to Quezon City, habang ito naman hong mga going west, yung papasok ng NLEX ay mayroon din hong bahagyang pagbabagal ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Madala, tumugo naman ho tayo dito sa area ng May Kawayan kung saan magkabilang linya ho, north and southbound, ay kapansin-pansin ho. Nakikita natin sa ating mga screens ang makapal na volume ng mga sasakyan at ang mabagal na andar din. At dito naman sa Bocaue Toll Plaza, yan medyo makakahinga ng maluwag dyan. Maluwag ho yung sitwasyon dyan sa area na yan
same as with the area in the city of San Fernando, Pampanga. So yun ho nga mga babiyahe ngayon, paghandaan ninyo yung area ng May Kawayan at Valenzuela dahil may pagbigat ho ng daloy ng trapiko sa mga nabanggit na lugar. Traffic update naman ho tayo sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito mga kabalen, dyan sa may Vichumico, Santo Rosario area. Moderate traffic po yung expecta mo. Kareng daralan po ken, moderate traffic ho dyan sa may Vichumico. Makanyan mo naman king Limhoco Street, King MacArthur Highway. Dyan ho sa may Lourdes area. Moderate traffic din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Traffic update ho yan mula ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO San Fernando. Ito ho mga kabalen, pakita ko lamang ongoing ho yung tribute program para ho kay superstar Nora Honor o mas kilala sa tawag na Ate Guy. Ngayon ho sa Metropolitan Theater, dyan ho sa may Maynila. At maya-maya ay idaraos din ang isang state funeral para ho sa national artist. Mamaya pang 12 noon, yung hong inyong napapanood, live ho yan via NCCA, sa National Commission for Culture and the Arts. Sige ho mga kabalen, mamaya babalikan natin yung balitang yan at yung mga development kaugnay ho nitong ginagawang pagpupugay at yung state funeral na gagawin para sa pambansang alagad ng sining Nora Honor. For the meantime, alamin muna ho natin ang magiging lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan. Narito po ang weather update mula ho sa ating Weather Bureau Pag-asa. Mag-uulat si Chanel Dominguez. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update for Tuesday, April 22, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakaka-apekto dito sa ating bansa. Dito sa satellite image natin, makikita natin may kumpul tayo na kaulapan lalo na dito sa may Southern Mindanao at ito po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Naasahan natin magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa ilang bahagi dito sa may Mindanao. Samantala, meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko na patuloy na umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito rin po yung nagdadala sa atin ng init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin dito sa buong Luzon, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na po sa tanghali hanggang hapon at inaasahan din po natin yung may mga isolated rain showers or may mga panandaliang pag-ulan, dulot po ito ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila at Lawag 25 to 35 degrees Celsius, Tuguegarao 25 to 37 degrees Celsius. For Baguio, 18 to 28 degrees Celsius, Tagaytay 23 to 33 degrees Celsius, at Legazpi 26 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Davao Region, South Cotabato, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, inaasahan natin makakaranas sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot ito ng Intertropical Convergence Zone.
Samantala, para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan po natin magiging maaliwalas din ang ating panahon. Pero asahan din po natin yung init, dulot po ng easterlies, lalo na po dito sa may Visayas. Inaasahan din po natin, mataas din po ang tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na dito sa eastern section ng Visayas. Para naman dito sa Mindanao, inaasahan din natin maaliwalas pero magiging mainit po yung tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, dulot naman ito ng intertropical convergence zone. Agwat ng temperatura for Calayan ay nasa Puerto Princesa 27 to 34 degrees Celsius. For Iloilo, asahan natin ng 27 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. For Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 26 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro at Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index ngayong araw, inaasahan natin dito sa Metro Manila, possible makapagtala tayo ng 40 to 41 degrees Celsius. Dito po ito sa Naiya, Pasay City, Science Garden, Quezon City respectively. Samantala, ang possible na pinakamataas natin maitala ay 46 degrees Celsius dito sa may San Ildefonso, Bulacan. May kita po natin, danger zone po ito at marami din po tayong lugar na under ng danger. Ugaliin na lang din po natin i-check ang website po ng Pag-asa para po sa iba pong impormasyon ukol sa heat index. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:38 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:11 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At dun sa mga nagtatanong kung ano yung heat index na atin hong mararamdaman o dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Yes, batay na rin ho sa monitoring ng Pag-asa sa kanila hong weather station. Dito ho sa Clark, mga kabalen, inaasahang papalo ng 41 degrees Celsius ang heat index ngayong araw ho ng Martes, April 22. Hanggang bukas yan, parehas, ano? Araw ho ng Miyerkules, April 23. Ayan ho ay batay na rin sa forecast ng Pag-asa. Dito ho mga kabalen, tuloy-tuloy ho tayo sa balita at impormasyong makatotohanan at may paggagamitan. Dito foreign exchange muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar sa 56 pesos and 61 centavos. Dito pong April 21. Samantala, yung Japanese yen 39 centavos, UK pound 75 pesos 33 centavos, Hong Kong dollars 7 pesos 29 centavos, yung pong Saudi Riyal 15 pesos 09 centavos. Etong dirham, 15 pesos 42 centavos. Euro, 64 pesos 71 centavos. Yung Korean won, 39 centavos. At yung Chinese yuan, 7 pesos 76 centavos. Samantala, public service announcement para ho sa mga residente ng Sapang Biabas Resettlement dyan sa Mabalacat City. Opo kabalen, Milako po Danum. Mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas ho ng alas 5 ng madaling araw. Dahil ho yan sa isasagawang flushing activity ng Prime Water. Diyan naman sa bayan ng Lubao, Pampanga, partikular na sa mga barangay ng Santa Lucia, San Juan at San Nicolas First.
Malabo naman pong danum, wala rin hong tubig mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 ng hapon ngayon pong araw ng Martes. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Hihahatid ko po ang mga detalye ng mga malalaking balita gaya na lamang ho nitong sanhi ng pagkasawi ng ating Santo Papa Pope Francis at ito hong latest kaugnay ho ng isinasagawang tribute at mamaya yung state funeral para po sa national artist na si Nora Honor. At ito hong pakikiramay din ng iba't ibang personahe dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at yung mensahe ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga at kasunod nga ho nitong pagkamatay ni Pope Francis. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream makalipas po ang ilang paalala. Pag-smile, hinihimatay sila sa'yo. Ikaw ang superstar, ang star ng buhay ko. Mahirap ma-inlove sa isang katulad mo. Ikaw ang superstar, ang star ng buhay ko. Mahirap ma-inlove sa isang katulad mo. Ikaw ang superstar. Punong tagapagpaganap ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Mga kabalen, ang inyong napapanood ay live na tribute program para ho kay superstar Nora Honor. Ongoing ho yan sa Metropolitan Theater dyan sa Maynila. Ngayon pong araw at maya-maya lamang atin hong masasaksihan ito hong gagawing state funeral para ho sa yumaong pambansang alagad ng sining para sa pelikula at sining broadcast. Yan ho mga kabalen, kanina hong 8:30 ng umaga ating nasaksihan o yung ating natunghayan itong idinaos pong arrival honors para ho dyan sa mga labi ng pambansang alagad ng sining Nora Honor. At nagsimula naman pasado 9:00 ng umaga yung tribute program.
dyan ho sa Metropolitan Theater, gaya nga ho ng aking nabanggit, dyan sa Maynila. At maya-maya ay ilalagak ho ang kanyang mga labi sa kanyang huling hantungan via state funeral, bilang siya po isang national artist dyan ho sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Kabalen, magkatapos ho ng ating programang Newsstream, tumutok lamang dahil ihahatid natin live yun hong senaryo o yung ika nga mga eksena dyan ho sa gagawing paglilibing sa ika nga superstar ng Masa Nora Honor. Ayan mga kabalen, at talaga namang nagluluksa ho yung sambayanang Pilipinas sa pagpanaw nito hong natatanging superstar ng pelikulang Pilipino, dahil gaya ho ng aking nabanggit kanina, superstar ng masa kung tawagin, dahil ito pong si Nora Honor ay hindi lamang nakilala sa paggampan ng mga ika nga makabuluhang papel sa mga pelikula, kundi naging aktibo rin siya sa pakikilahok sa mga usapin sa ating komunidad, mga usaping panlipunan. At kasama ho siya sa mga nanawagan ng auster o yung pagpapatalsik kay dating Pangulong Estrada. Oo, gaya nga ho, bagamat magkasama ho sila sa industriya, hindi ho nagdalawang isip si Nora Honor na makilahok dun sa pagkilos ng taong bayan upang ipanawagan ng pagpapatalsik kay dating Pangulong Erap matapos hong maakusahan ng mga kaso pandarambong o plunder kung tawagin, at syempre ito hong kontrobersiya na kanyang nakasangkutan sa illegal na sugal. At kabilang din ho sa mga inilaban ho ni Ate Guy, mga kabalen, ito hong usapin para ho sa mga manggagawa, at very active din ho siya doon sa mga panawagan para sa karapatang pantao. Yan ho, ganyan din ho nakilala. At syempre nung siya ay bata, hindi ko na inabutan, kinikwento na lamang ng aking mga lolo at lola at ang aking nanay, yan ho syempre yung kasikatan ng Guy and Pip. Marami din sa ating mga kababayan na Noranians, yung mga may koleksyon ng mga manika, at yung mga magazine, mga photocards. Stan. Talagang stan si Nora Honor, using the Gen Z language. We stan Nora Honor, ika nga. Yan mga kabalen, at kanina nakita rin ho natin yung kanyang pamilya, syempre, at yung mga ibang mga fans, gayon na rin ho yung mga nagbigay galang na kanya hong kasamahan sa industriya. Nagsalita ho, batigang manunulat, screenwriter, the one and only Ricky Lee. Nagsalita rin ho kanina isang matalik na kaibigan ni Nora Honor, Director Joel Lamangan, at yung mga iba pang kasama sa industriya, malalapit na kaibigan. Yan ho mga kabalen. Basahin ko lamang itong pahayag ng NCCA, kaugnay ng pagpupugay para ho kay Nora Honor. The National Commission for Culture and the Arts and the Cultural Center of the Philippines will honor national artist Nora Cabaltera Villamor with state necrological services at the Metropolitan Theater. At ito nga ho yung ginagawa ngayon, Affectionately known as the superstar, Nora Honor has a remarkable film career, having appeared in over 170 films and received numerous local and international accolades. Ayon pa sa NCCA, nanalo ho ng Best Actress Award sa Quezon City Film Festival of 1972. Si Ate Guy para sa kanyang gampan And God Smiled at Me. At nakuha niya rin ang kanyang first Best Actress Honors mula sa Gawad Urian at FAMAS noong 1976 para ho sa pelikulang Tatlong Taong Walang Diyos. Sa telebisyon naman ho ay siya naging host ng musical variety na tumagal ho ng 20 years, at nakilahok sa dalawang major production ng PETA o ng Philippine Educational Theater Association. At siya po ay na-induct sa FAMAS Hall of Fame. Yes, mga kabalen, noong pong 1992, at tinanggap din niya yung Film Academy of the Philippines Lifetime Achievement Award noong 1993. Taong 2022 naman, kinilala ho siyang Order of National Artist para sa kanyang significant contribution sa film and broadcast arts. Ito pong memorial service pwedeng
Bukas ho ito sa publiko, subalit limitado lamang yung seating capacity ng Metropolitan Theater, 290 seats lamang ho sa balcony section ang nai-alok dyan ho sa mga general attendees. At matapos po itong necrological tribute na isinasagawa sa kasalukuyan, ito pong ating napapanood, ay saka naman ho idaraos mga kabalen, itong state funeral para ho kay Nora Honor dyan ho sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Ito po ay naka-live stream sa Facebook page ng National Commission for Culture and the Arts, gayon na rin ho sa Cultural Center of the Philippines. Mamaya, pagkatapos ng ating programa, ihatid din natin sa inyo live yan hong libing ni Ate Guy. Ito ho mga kabalen, kinumpirma na ho ng Vatican yung sanhi ng pagkasawi ng mahal na Santo Papa Pope Francis kahapon April 21 at lahat ho tayo ay nagulat, marami sa ating mga kababayan ang nabigla at hindi lang sa ating mga kababayan, yung buong mundo. Do bagamat alam naman ho, matagal nating sinusubaybayan na may sakit nga itong Santo Papa at sa CLTV 36 News ilang beses na rin ho natin na ibalita at patuloy na sinusundan ito hong kalagayan ng kanyang yung kalusugan matapos pong tamaan ng double pneumonia nitong huling buwan. At nito nga pong Easter Sunday ay sinorpresa pa ng Santo Papa ito hong miyembro ng Santa Iglesia, ito hong mga Catholic faithfuls dyan sa Vatican matapos po siyang magpakita at nakapagbigay pa ng mensahe at kabilang ho sa huling panawagan ng Santo Papa ay itigil na ang ginagawang genocide dyan ho sa Palestina, yung hong gera kung saan marami na ang nasasawi. Nakilala ho mga kabalen si Pope Francis bilang leader ng simbahan na binago ho yung kultura at yung maraming nakagisnan kabilang na lamang siyempre ito hong sa kanyang magiging libing o yung kanyang magiging pagbuburol din sa halip na doon sa dating nakagawian na yung elevated platform na may mattress ay sa casket sa ataol siya ibuburol at yun na rin yung gagamitin para ilibing at sa halip na 3 kabaong ang gagamitin. Dati ho kasi yan ho yung nakasanayan ng simbahang Katolika. Yung 3 kabaong gawa sa oak, cedar at saka sa lead. Yan. Ay ngayon ho, tinanggal na ho yun ng Santo Papa at nung sa kanya ho pamumuno sa simbahang Katolika, binago ho niya yun. At para ho sa kanya, nais niya ring gawing payak ang pagbuburol sa mga leader ho ng simbahan dahil aniya ito ho'y mas Christ-like kung tawagin si Pope Francis din ho ang kauna-una ang Santo Papa na hindi o in recent years o in modern times na hindi po nanirahan dito sa Papal Palace kundi tumira ho siya sa Casa Marta, isang hotel na tinutuluyan ho, simpleng hotel na tinutuluyan nitong mga kardinal tuwing nandyan ho sila sa Roma, sa Vatican para ho mapanatili niya yung payak na pamumuhay at marami ho mga kabalen yung kanyang ginawang pagbabago kabilang na rin yung pagsisimula ng investigasyon sa mga sexual abuses na kinasasangkutan ho ng mga alagad ng simbahan yung mga kaparian
nasangkot ho sa pang-aabuso at 2019 ng kanya hong ipag-utos sa lahat ng kardinal sa buong mundo na tutukan at bigyang solusyon ito at kabilang din ho sa mga naging remarkable sa mga pahayag ng Santo Papa ay ang kanya pong ngayong pag-welcome sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Ayon ho sa Santo Papa, ang pagiging homosexual o yung gender orientation, homosexuality ay hindi kasalanan. Bagamat nananatiling kasalanan ang homosexual acts. Batay na rin umano sa Biblia. At ito naman, syempre, kinatuwa ng maraming mga progresibong individual at hindi lamang yung mga members ng LGBTQIA+ community dahil napaka-welcoming nung kanya hong pahayag. At nakilala rin si Pope Francis para ho sa kanyang mga stand kaugnay ng karapatang pantao at social justice, lalong-lalo na ho para sa mga refugees, kabilang din yung kanya hong paglaban sa mga masasamang epekto ng kapitalismo at nariyan din ho mga kabalin yung kanyang panawagan para sa mas mataas na sahod at yung naggumawa rin ho siya ng isang social encyclical na nakadirect ho dito sa pangangalaga sa ating kalikasan. Si Pope Francis po ang kauna-unahang Santo Papa in 1,600 years na non-European. Siya ho ay Argentinian, bagamat yung kanyang ama ay Italian-Argentinian, Italian descent. Siya po ay born and raised sa Buenos Aires sa Argentina. At ito, gaya nga ng binabanggit kanina, kinumpirma na ho ng Vatican yung sanhi ng kanyang pagkasawi. Ayon ho sa direktor ng Directorate of Health and Hygiene of the Vatican City State na si Professor Andrea Arcangeli, ang cause ng pagkasawi ho ni Pope Francis ay stroke at followed by a coma and irreversible cardiocirculatory collapse. Ito ho'y nakasaad sa official statement na inisyu na ho ng Vatican City State Directorate of Health and Hygiene at Holy See Press Office. Inanunsyo ho yan dito pong Lunes ng gabi. Ayon ho sa medical report, ang Santo Papa ay nagkaroon ng history ng acute respiratory failure na dulot ho ng microbial bilateral pneumonia. Ito ho yung matagal niya ng sakit, at multiple bronchitis, high blood pressure, at type 2 diabetes. At nakumpirma ho ang pagkasawi ng Santo Papa through electrocardiographic thanatography. At ayon ho kay Professor Arcangeli, I hereby declare that the causes of death to the best of my knowledge and judgment are as stated above. Kabalen, kasunod pa rin ho ng ating ginagawang pagbabantay sa pagkamatay ng Santo Papa. Inanunsyo rin ho ng Vatican na nakatakdang isagawa ang First General Congregation of Cardinals ngayon pong araw ng Martes. At ito ho mga kabalen, kabilang din sa mga balita, ito pakita natin. Tatanggalin lang natin, ito.
Ito ho mga kabalen, isinara na ho ngayong Martes, April 22 ang pinto ng Papal Apartment ng Apostolic Palace at ang Casa Santa Marta sa Vatican kung saan nanunuluyan po ang namayapang si Pope Francis. Pinangunahan po ito ni Cardinal Kevin Farrell, Camerlengo ng Holy Roman Church. Siya ho yung Chamberlain, o yung kasalukuyang leader habang wala pang naihahalal na bagong Santo Papa. Kasama ho sina Cardinal Pietro Parolin at Archbishop Edgar Peña-Para. Samantala, naganap naman ho yung rite of certification ng pagkamatay ng Santo Papa at ang paglilipat ng kanyang labi sa kabaong sa Casa Santa Marta Chapel dito pong Lunes, April 21, 8 p.m. Oras ho yan sa Roma. Balita naman ho tayo dito sa lalawigan ng Pampanga. Ito ho mga kabalen, kumpiyansa umano si Mayora Vilma Caluwag na lalabas ang katotohanan at siya ay mapapawalang sala sa kasong kinakaharap na vote buying. At ito po ay may kaugnayan sa nangyaring barangay elections noong taong 2023. Pakinggan ho natin ang kanyang pahayag sa ulat ni Jody Mercado. Ot makanyan. Baluta naman kasi nung nanoing tuto at nung nanoing tuto. Noman mo lala, ring tao. Mupin, itang katutwa na ito, pwede yang matakpan, king power. So, manwala na ako manating ng gana ni gana-gana at pinapong gino, manalbeya, king balang, kimot, at gagawan tamo. Keti. Anya, ako tuloy ko mo, nung naning umpisan tamong laban, hanggang keng dulo nung no karin ko hanggang misadsad lumaban. Ito ang salobi ni San Fernando, Pampanga Re-electionist Mayor Vilma Caluwag nang lumabas ang kanyang warrant of arrest sa kasong vote buying kaugnay ng 2023 barangay at SK elections. April 14, Lunes Santo, nang hilingin ng Executive Judge ng RTC San Fernando na ilipat sa pinakamalapit na judicial region ang kaso kung saan akusado rin ang asawa ng alkalde na si Melchor Caluwag at si Julmar Mercado. Kasi kailangan niya kasing akit Kay ba't anyang lumuwal na, anyang saktuya ka nung lumuwal, 1:30, kay ba't ko ni judge, ala ng opisina. So ali kami makapag-bail. So kinabukasan, mag-half day yamu in King Valenzuela. So, syempre, may ganingaldo kami. Minta kami ka rin. Para pinmagpiansa. At talayang kasugraduan nung mitagal kami, pinuling half day yamo. So, mga di kami kanita na sana ating judge datang. Ayon kay Caluwag, hindi raw siya tumuloy sa nakatakdang house-to-house noon sa Barangay Alasas upang maiwasan ang anumang aberya nang malaman ang paglabas ng kanyang warrant of arrest. Okay, kumo. Yang dakpan dako ek marine, yang iposas dako ek marine. One nga niya sabyan dang pota ating manasakit kanta ako mipa tuknang o teke pinaisip kita. Kasi akaki yun naman siguro organic la rin supporters tamo, la generic, la babayaran. Kusang loob ng pamagwal, pota pin naman, wananda ko keng libutad dalan, pota ting magkarong resistant. So, po tating manasakit na ako buri. Anya iteng may patok ng kanako na. Okay? Panayan ko na. Kasi ako buring ating manasakit. Ikinalungkot daw ni Caluwag ang mga nangyayari, ngunit haharapin niya ang kaso. Panyambot tani man, yung kaso ni Taulim balo tamo yung tuto.
ebidensya naman in magsalita kin. At syempre, kay Makanyang kasi malino talaga na politika. Politika ini. At akakit da kasi rugo, in lugod da rin Fernandinos kaya katamo. Dakal ng matapang. Pero atin pa rin tatakot kahit papano. Pero hopefully, in pamanalakaran, kailangan kasi manatiliya at kaya milalako. Uling maging makalunos siya yung metong lugar pag ala ng may nalakaran metong mantaw. Ngayong nakapagpiyansa na, tuloy sa trabaho at kampanya si Kaluwag, mahigit 2 linggo bago ang halalan. Balo mo, sumangid na ning struggles pagdalanan ko, bayat na ning pagdalanan ko. Po tarugunti pa na ako. Siyempre, the show must go on, hanapin Siyempre, akong sika ng Dareng Fernandinos. Akong sika ng Dareng supporters ko. Anya, kailangan ako papakit karela itang nung atin kumangkinan. Kailangan ako papakit karela kasi I'm a leader. Anya, pinpotan tipa ako. Bala mo ilang magpasikan ka na ako. Siyempre, limited yung budget tamo. Baluta naman dakal penapyas kareng budget tamo, reng sanggunian. Akit mo, kay house to house, ating meto nga bale, makalwal laretang adwanang cooler, dakala danum, dakala tinape, pakanana larugo, pakanana kamita. Anang kanyamaning feeling, bala mo kinabiyaying bayanihan king laban na ini. At siya kami, akakit mo lareng tao, kening San Fernando, uling lalawen da katamo mabilog Pilipinas, ingakakit ko alayang kwenta impera ngening eleksyon keti Siyudad San Fernando, uling ing makalaban kapanwalan ko ing San Fernando, ing Siyudad Tamong Tibuan. Ang yaman, wala ko no amount of money na pwede dang salwan reng Fernandinos o in San Fernando. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News and Current Affairs. At tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 News Facebook page dahil maya-maya ihahatid namin sa inyo itong state funeral na isinasagawa para ho sa pambansang alagad ng sining ang superstar Nora Honor. Maraming salamat ho sa lahat ng mga nakisali sa ating programa ngayon pong araw ng Martes. Ito po si Justin Dizon, muli sa ngalan po ng CLTV 36 News and Current Affairs. Mag-ingat ho tayo lagi at maraming salamat po.